Diba? Hindi ka pa toke pa? Wait lang, kulot. Kaya. Kulot, kasi ako. Wait lang, kulot ah. Sure. Wait lang, kulot. Message mo sila sa GC kulot na nag-start ka na. Isa pa? Wait lang. Sabi ko, message mo sila sa GC na nag-start ka na. Nagpalit na ako ng pantulog ko. Sige. Nagpalit na ako ng pantulog ko. Nakapantulog na ako. Anto ka na, no? Naantok na nga ako. Kung hindi ka pa nag-start, matutulog na nga talaga ako. Hindi. Kasi nag-try ko na mag-LS sa cellphone. Oh. Okay naman. Kaso hindi ko alam kung paano maglagay ng pin ng hagdan. Dapat dalawa cellphone mo. Na-off ko agad. Kaya pala, dapat dalawa cellphone. Ayun pala. Kung phone gamitin mo. Kung phone gamitin mo. Dapat dalawa? Dapat dalawa. Okay. Copy. Ang pang-bilis pala ng WH ko ngayon. Magkano ilan na? Road to 1K. Oh, really? Hindi nga. Oo. Booster ka na eh. Sana Siguro nga. Nagpapano ko ng 20 video. Ha? Sa isang account na fake account ko. Ano? Nagpa-play ako ng playlist 20 video. Bilis ah. Ang kulit niya nalibos na rin, no? Oo. Parang nakainom siya yata. Hindi naman. Hindi naman. Parati man yan umiinom. Wala mang gabi na hindi umiinom. Sobrang kulit mo. Nang gabi na hindi umiinom yan. Kaya Beko! Bala ka dyan. Nako. Pahinga ka na?
Ay, unti. Sige lang. Plaster ko ni dami ako ng mga karagalan no kay sa tupad ko ni cellphone, charger, power bank, bluetooth, everything. Wala. Tutoy ko. Tutoy ko kayo lang kayo nabla. Kay Eh, Rilton. oo. Joker by si Rilton. Joker by. Kulit Yung plaster ko. Ang plaster ko ligdaan ko kay dapat duwa akong ano ba? Hindi may ara sa tiil ko. Tatlo ni tanan akong tangday no. May labo. Kuya, nag-start ko. Duwa. Uy, wala mo ko. Wala mo ko paano. Salamat sa pagbisita. Dapat duwa akon habol ba? Ah, sobrang lamig dyan. Malamig din naman. Damol niya akong habol ya. Patayin mo na lang yung aircon. Ate Ellie Bex Vlog. Hinay ko sa patawag. Hindi na ako nag-aircon. Diyos mio, Trinidad. Ang lamig-lamig na nga. Tapos mag-aircon pa ako. Mas maganda nga Ate yun. Ellie Bex Vlog. Diyos Yan ko, ang ikaw jacket kaya. na lang. Subukan mo. Tapos grabe yung trip ko no. Naka-on yung aircon. Tapos yung heater naka-on din. Hindi wow. Ganda yun naman. Na all tatlo ang tanday sis Epacre. So sis LMX vlog. Ang tangday na lang ni nagabuhi sa akon kay wala man ko. Sa Shambhala ka tuig way timo may ginatangdayan. Way timo may ginahakos, way timo may ginahiram ko gabi tangday na lang. Sa Siyam ka tuig tangday na lang. Baba ka ng bahay, ano? Mix of... Hindi na sila host. Dali lang, mabalik na din mga aswang. Gakuha pa boylo. Gakuha pa boylo. No, eh. Wala kupkupan, wala. Tangday na lang lunan. No, eh. No, Mix eh. vlogs, baba ka ng bahay. Ano tipin natin? No, pa eh. Si Brubox, sala yung mag-LS din. Oo. Ano ko? Sino nag-LS din? Kanina. Bala kayo dyan. Grabe mga ano. Grabe ka pa ng bot ba? Oo, tugnaw. Gidya mo lang. So, ano eh, Na. pwede ba yung jagitan, may mga ulo, tapos alam mo lawas, hindi lang. Oo, karawi. Siwo. Di takol. Nabuang takol eh. Nami. Simo ba? Ang Mix Vlogs, ayudahan kita ng 10. O 5-10. Pantayan natin yung mga amdoy. Hindi mo sila hindi pa nagpaparamdam. Anong sabi mo, Kulot? Hindi pa nagpaparamdam yung mga amdoy. Ito na siya si Muslim. Nandiyan. Ay, nandiyan ka pala, Koys. Boss, gusto boss? Mega love shout out, baby. Oh, baby. Oh, yeah. Peace. Huwag kayong magulo. I-premiere ko siguro yung tattoo ko, no? May video ako dito ng pagpatattoo ko, eh. Yan, pwede rin yun. Maganda rin yun. Pwede rin yun. Wala ka ubat ako. Charot.
Yun ito. More than you'll ever know. The best but oh my God. Need a trouble. Ernest Paul Agito, Patambay, Kulot. May ganap sa Ernest Paul Agito dito sa pa. Mega love shoutout, ball. Nandito na naman yung honey ko. Honey, my love, so sweet. Tambay lang dyan, Meg. Tambay lang danoy. Sigurado walang pagtambay mo. Malingaw ka, noy. Yaya. May ano sila nga dahil sa buho, may ano may mga sound sila nga mga malami. Totoo. Diretso lang. May mga malagi na sila nga sounds. Amo ni tani ako na galing kay i-record ko tani. Pagwatato ko ba? Suabe pa rin. Patato mo si Boxing sa mukha mo. Talaga? Ikaw na ipatato ko kung si Boxing lang din naman. Ay, punggi. Ang punggi. Galaw-galaw na para di ma-stroke. Ano na? Watching movie lang ako dito eh. Watching movie lang ako. Watching movie. Wow, sana all. Sana all yamanin may hanging TV. Ito naman, ayoko na nga. Patingin, bakit pa pinatay? Wala, sabi ko nanonood kami babalo. Babalo talaga. Buhay pa ba si Balabalo? Lamig ay. Bising-bising ka na yung kulot. Darling, just dive right in. Talaga? Kanta nga pa. Talaga? Dayban. Hi, Mami Dayban. May ganap shoutout sa'yo. Hello, mega love shoutout. Kanta host. Kanta ka na daw, ano, Epa? Talaga? Ikaw yun. Hindi ko. Post kaya. Kamsa. Salamat, Mami Dayban. Ingat kayo dyan lagi.
Talaga. May nag-request na. Thirteen. 14. Okay. Kanta ka host ng Mamang Salvadero, hidlaw ko ice cream. Hindi ko alam yung kanta na yan. Baka si Boss Red, alam niya yan. Mamang Salvadero, ilong kain ka, midnight snacks. Sige, Mami Devan, salamat. Ano ba yan? Anong snacks ba yan, Mami? Devan? Ice cream ba? May snacks ba na ice cream? Kulot ang 5'8" sa centimeters. Pila naman? Yung yung? 5'8" sa centimeters. 5'8" feet ba? I-convert. Ano na, parang ganito siya parang Wait lang nga, bababa muna ako kulot. 5 inches. Ano lang, maliit lang. Wait lang, babalik ako. Maliit lang pa. Maliit lang siya pa. Mami Day, paano ba ng bahay? Mix Vlogs, dikitan mo sa Mami Day ba? Happy birthday sa twin sisters Kulot. Salamat Meg. Doon nga kami galing sa kanila sa bahay nila. Gabi na kami nakauwi rito. On the way sa PIN. Salamat Mami Day ba? Anong nangyari kay Epa Chris na wala? Oo nga. Wait, boss, baka giniginaw, boss. Okay. Inaantay ka niya, boss. Baka gusto niya mong painit siguro. Papahilot, no? Tuwa ako kanina sa inyo. Dami yung Ikaw yung boss, starting ka lang, boss, no? Wala ba si Boxing? Wala, Makatulog. mamaya pa siguro. Kailan ka mag-elas, boss? Hindi ko pa alam kung kailan ako mag-LS eh. Okay. Pagka bumalik ka ng LS mo, sana tuloy-tuloy na yun.
Na, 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 na. Tonight, tonight. Baka natulog din si Epa Chris. Baka natulog din si Epa Oo Chris. nga, hindi pa siya hindi pa siya bumalik. Baka nagpapainit lang. November. Uh, 10. Okay. Tapos pamilya. Okay. Shirley K. Hello, my friend. May group shoutout. Shirley K. Salamat sa patambay. Salamat sa pagbisita. May group shoutout sa 10 million viewers. Keep safe sa mga gising pa, tsaka sa pauwi ng bahay. Good night naman sa mga tulog. Mixton. Yan, it's Milton. Dala si Shirley K sa'yo. Suklian mo na lang. Salamat.
Siya na kayo nagbaba ng bahay. Tugtog lang ako dito guys ha. Pampalipas ng oras. Channel viewer na yung sa lahat. Actually, how are you host? I'm okay, actually, I'm still okay, but not totally. Because my body is so tired right now because I've been in a house of my uh, father-in-law to fix. Can you drop your link there? I'm not sure, and then I will give you a banana. Uh, thank you for visiting my channel. Keep safe, bro. Keep safe, bro. So thank you.
Ang bilis ng pangyayari, hindi ko namalayan. Na ako pala'y iiwan mo, kung ano na lang, kahit na anong gawin. Di kayang tanggapin ng puso at isipan na ika'y iisan. Maaari bang hindi nang natatami kong hiling? Sana ay... Sorry pa. Sorry, nalaglag ako. May ginawa lang kasi ako. Kailangan pa. Naglag na rin si Boss Ren. Naglag siya. Oo. May love shoutout, Mami Daiban. Salamat. Maaari bang hindi nang natatami kong hiling? Sana ay makapiling ka. Muli kong masilayan at muli kang magkaan. Sana ay patawarin mo muli. Ko sinasadya na ikaw ay masaktan, kaya sana naman ay iyong maintindihan na ako ay nagsisisi at nangangako sa'yo na di ka na luluha pang muli. Maaari bang hindi nang natatami kong hiling? Sana ay magkapiling ka. Muli kang masilayan at muli kang maanggan. Sana ay iwan pa muli. Maaari bang hindi nang natatami kong hiling? Sana ay magkapiling ka. Muli kong masilayan at muli kang magaan. Sana ay iwan pa muli.
Tulog na sila siguro, no? Paano? Siguro. Gusto Napagod sila nila. ng ano, Mm. napagod sila ng ano, ng kwentuhan kanina. Baka ikaw gusto mo na matulog, gitara. Ngayon, 'di ba, ikaw nga, 'di ba, galing pa kayo ng doon kina Kapid kanina? Oo nga. Ikaw Punta baka kami ng ano pagod ka naman, dyan, ay. nag-dinner kami sa kanila. Tsaka ano, kwento-kwentuhan. Ginawan ko sila ng ano, ng ninja. Tsaka ano, tinuruan ko sila kung paano ano, i-playlist yung ano, yung mga video nila na ano, na gumagana kahit hindi nagalaw para sa double page. Mm. Kasi nga nung sayang talaga, kaya ang tulad ng sabi mo, baka mag-back to zero sila. Kaya nga. tinuro ko. Marami naman silang views eh. O kaya nga, oo. Ikaw Isa sabi mo lang. magpe-premiere ka, nasaan yung premiere mo? Baliw ka. Ito na nga, ano na, premiere na ako, ano, tomorrow morning at 10 a.m. Kasi Saan? ano, Nilapag mo na ba? oo, binaba ko na. At tingnan ko nga, baka nandun na. Sorry, hindi ko na nag-check. Kaya ano kasi, ano, Tinatamsakan mo na ba? hindi pa. Wait lang. Kalimutan ko nga eh. Wait lang. Kalimutan ko ano man. Ay, ito pa pala, ano pa, naglo-loading pa. In-upload mo naman. In-upload ko na lang. Mm. Oo, mag-appear naman. Bakit bukas alas 10 ng umaga? Oo. Baka hindi ako niyan baka hindi ako makatino, baka tulog pa ako niyan. Kalimutan ko nga ano. Kasi sinundan ko yung ano, yung sa messenger natin, ano. Sinundan ko yung tinuro mo. Tsaka ano ko, nalagay ko na lang yung Pwede mo naman yun i-edit. Pwede mo naman yun i-edit eh. yung oras. Oo, edit mo yung oras. Daan ka sa Sige. ano. Pero Daan ka sa YouTube Studio. Pag na-upload mo na siya. sige. Oo. Mabuti. Pag na-upload na siya. Oo. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She put on her makeup. Brushes her long blonde hair. And then she asked me, Do I look alright? and I said, Yes. you You look look wonderful tonight. tonight. Go to the party. Everyone's torn to see this beautiful lady that's walking around me. And then she asked me, Do I look alright? and I said, I feel You wonderful. wonderful tonight. I look wonderful. because I see the light in your eyes. And the wonder
Mm-mm. If you just realize how much I love you. Hindi ko to alam yung ano yung chords eh. It's time Ha? to go. Hindi ko alam yung chords ng gitara. Pero ano, sinusundan ko lang. It's time Maganda to yun. go now. Bahala na yung nakikinig na. And I've got an achy head. So I give it a party. And she will be sleeping. Sasakto ba yan? And then she, Ano? I say, my darling, you're you're wonderful. wonderful tonight. Hindi mo alam yun eh. Ganun ba? Ha? Yun lang yung ano, yung kanta. I feel wonderful because I see the light in your eye and the wonder of it all. If I just realize how much I love you. Hindi ko alam yung ano eh. Medyo matagal-tagal pala pag ano, no? Pag LB Mix Wednesday 3 dyan. Wait lang kulot ah. May kachat ako. Oh, sige. Kanta-kanta lang ako rito. I remember the time we spent together on those drives. We have a million questions all about our lives. And when we get to you, everything's alright. I wish you were here with me tonight. I remember this time we spent together, not enough. And if you feel like dreaming, nothing else will come. Never thought I'd having you tonight. Ang tasa. Tonight I'm falling again. Okay. Tonight I'm falling and I can't get up. I need your loving hands. You gotta pick me up. And I really have to see I can just look up and the stars are only tonight. The customer so got to be true. No one before number you call me, and I miss you more. Wherever I think about you,
I've got to take the talking, can also be mistaken. Every year won't change, don't go back forever. Team Reels, boys. So, follow button din ako. Sige, Boss Reels, good night, ano, at salamat sa lahat, Boss Reels. Utang ko lahat sa ito. Salamat, boss. Good night. Tsaka ano, ingat din dyan lagi. Keep safe, boss. Salamat. Tsaka late na din, ano, late na din kasi. Wala, thanks, bawi. Bawi, kung bukas, easy tayo vlog. Sige, boss, ano, boss, oh. Tuloy natin yung, ano, yung set up natin. Ano, mag-iisip din ako, boss, na, ano, ng content, kung ano. Manakalat, boss. Teka lang, shoutout sa lahat, channel viewers. Keep safe everyone sa mga gising, mag-ingat sa pauwi. Tsaka good night sa mga tulog na. Hello, Mami Jai. Hold on. Wait, nakulot na. Sige, baka gusto mo na matulog na pa. May unti. Pahinga ka na kasi pagod ka rin. Late na kasi, una na. 12 din sa inyo, di ba? Mami Jai ba, Ikaw aya, ano, Mami Devan, may grabe shout out. Ikaw ayaan mo lang din yan, ah.
Oo, mamaya matutulog na rin ako. Palipas oras na kasi napagod din yung katawan ko sa sa pagkabit ng aircon kanina. Tapos Kaya nga, oo, dalawang aircon hayaan kasi mo yung na lang yun. sinat-up ko kanina. Tapos pag-alis dun sa father-in-law nung sa bahay doon, pumunta kami sa kailangan kapit Kamban. Pero pagdating dito, parang nawala yung antok ko. Kaya sabi ko mag-alis na. Naging hyper ka na lalo nung nanood ka sa ano. Oo. Lalo na nung nag-start ako nung mag-LS. Parang na-addict na ako. Kaya nga eh. Oo. Ano yun, parang, ganyan din ako kulot. Kulang yung gabi ko pag hindi ako nag-LS. Oo. Parang hinahanap ng katawan ko. Oo, basta parang kulang. Yung parang ang lungkot, di ba? It's amazing how you catch me right in my heart. Without saying any words. Without saying a word, you got up the trials and me. I could never explain what I'm here when you don't say a thing. The smile on your face, Let me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Touch of your hands says you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I could hear people talking all loud. And when you hold me near, you draw up the crowd. Used to do, I could never define what's been shared between your heart of mine. There's no in your face, touch me down that you need me. There's a truth in your eyes saying leave me. There's a touch of your hand saying you catch me wherever I fall. say when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. Your face, the truth in your eyes, contradiction you smile in your face, Let me know there's a touch of your hair, that you need me. there's a student in your face. That you need me. Stood in your eyes, saying you that I hold your hands as you catch me wherever I fall. Nothing at all. Mega love shout Calio. Shout Calio. Ito may ka naman dyan, may Miss, paano ba ito mag-pronounce? Kelly, Sally Cow. Siyempre, good evening host. Mega love shout sa iyo. Siyempre, Sino yan?
Mega mega love shout out. Wow, nandyan si Empreno. Ayan. Kuya Baba kayo ng bahay, love guys. shout out. Baba kayo ng bahay, guys. Kanta-kanta lang kami dito, pampalipas oras. Dahil dyan kayo, spend tayo ng kahit kaunting oras lang. Impreno, jacket host, please. Meron ka ng jacket, Impreno? Yan, pakipin na lang si Ellie Mix. Mix Vlog, so. Tapos dikitan nyo rin si Anshul Negil. Anshul Negil. Hey bro, Anshul Negil. Please drop your link again. I don't know how to speak English. I'm not fluent in English, Nego. Wait lang. Patigit po mga idol at balikan ko agad. Yan, marami dyan nakababa ng link Brino at saka Mix Vlogs, dikitan mo lang yung nakapin. Tapos si Sally Calio nandyan din. Tapos si Ancho Negel, meron din dyan. Nagbabalik yan Bro Impreno. Kapag umangat, hindi na kita makita. Pagkalipas na mahabang panahon, high school pa tayo, biglang nag-up sa partner ko. Tadhana nga na may naging mag-partner tayo. At bakit pa ba pinabayaan? Mawala nung hindi inaasahan. Parang nasayang lang na wala na. Bulot di kita matulungan mag-ayudahan. Napalo ninja ko. Hindi ka ayun na pala, no? Oo, hindi ako makayuda. Napalo ninja ko. Ngunit panayamuro at inabot na ng dulot ng taon. Graduation natin, biglang nag-up sa partner ko. Tadhana nga na may naging mag-partner tayo. Eksakto lang timing, ganun na ang sasabihin. Ngunit hanggang huli, wala akong masabi. At bakit ba pinabayaan? Mawala nung hindi inaasahan. Parang nasayang lang na wala na bakit ba pinabayaan? Mawala nung hindi inaasahan. Parang nasayang lang na wala nang nagawa. Cecil Calio, Eldan Watch Pop. Mega love shoutout sa lahat sa mga viewers. Mega love shoutout. Silly Calio and Prince John po. Magsuklian na lang po kayo. Salamat. Don't worry po kung hindi po kayo inaayudahan. Don't worry mamaya iisa-isahin po kayo. Bibigyan ko kayo ng nagsasampo. Kahit hindi nyo na ako balikan guys, okay lang. Don't worry, bibigyan ko kayo.
Sir Carl, pinag-give kita ng isa pa. Kulot, antok na ako. Matulog na ako, kulot ah. O sige, sige. Mauna ka na. Good night, good Salamat. night. Good night. Good night, everyone. Good night, everyone. Thanks sa pagpunta kay Kulot. Salamat, salamat. Pray ka before matulog, Epa. Guys, una na matulog si Epa kasi pagod na rin siya kasi nag-ilas din siya kasi kanina. Laking pasasalamat ko rin nila Epa tsaka sa Team Abner kasi todo support sila sa channel ko tsaka sa akin. At saka sa inyo guys, salamat din kasi nandyan din kayo nakasupport at tumambay sa channel natin. Salamat, mag-ingat kayo lagi at saka laging magdasal. Salamat guys. Maya-maya matutulog na rin ako kasi puyat din. Salamat po ito tapos yung Christmas in our hearts sa punto. Salamat po yung pero salamat sa yung salamat sa pagdami. Guys, baka yun ang mga bahay niyo guys, dahil may isa-isahin ko kayo, bigyan ko kayo ng tig-10 na ayuda. Kaya hindi nyo na ako balikan guys, no worries, it's okay lang. Mami Dayban, salamat. Ingat po dyan, Mami Dayban. Selil sa Kayo, Siglods kanta na. Pasensya na sa boses, medyo lang. Hindi kagandahan yung boses natin, pero importante yung may sounds. Idol Ilang Bukulog, maraming salamat ha. No probs bro, yung preno kasi bro ako bago pa lang ako rito sa YouTube. Tsaka kaya laking bless ko rin kasi na mayroong mga taong tumulong sa akin para gumawa mag-LS o at least marami tayong nakikilalang tao. Tsaka at least kahit paano nakakatulong din ito sa pagod natin minsan dahil kung dito tayo nag-uusap palagi meron tayong nakikilalang ibang tao, parang nawawala minsan yung sobrang pagod. Nakakalimot ka na ng problema, yun nakakatulong sa atin kasi. Tsaka siguro lahat naman tayo nakakaranas ng mga problema na gano'n. Pero at least
kahit pa paano lang nababawasan ng dahil sa ganitong sistema. Salamat din sa inyo ng bro and pray, hope na walang magsasawa sa atin. Lagi kayo mag-ingat dyan, bro. At sa lahat. Salamat. Lagi lang tayo magdasal at saka yung importante hindi tayo nagkakasakit. Yun lang, pahabaan natin yung pasensya natin sa lahat ng bagay dahil talaga yung pasensya talaga full pack yun sa bilang tao na nabubuhay sa mundo. Pag sinabi mong pasensya ay parang lahat nandun na lahat. Kaya mas mahalaga yun pahabaan natin yung pasensya at saka laging magdasal. Mag-ingat kayo lagi. God is good, kulot, salamat. Yeah, oo. Kailangan natin yan, kailangan natin magdasal sa oras-oras dahil ang Panginoon hindi tayo iniiwan sa lahat ng oras. Kailangan natin yung dasal araw-araw. Hindi natin hawak yung buhay natin. Kaya habang nabubuhay tayo sa mundo, gawa lang tayo ng mabuti para sa kapwa natin. Dahil mas magaan ng loob na parang wala kang inaatakang tao. Tsaka transparent ka sa sarili mo para sa iba. Dahil talagang sa panahon ngayon hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin. Kaya gawa lang tayo ng mabuti para sa sarili natin, sa pamilya natin dahil alam naman natin na halos kahit ng mga bata ngayon hindi na maturuan dahil sa internet, sa gadgets, sa phone, lahat. Buhay ng kabataan na yun, na mga huling generation, parang nakadepende na yung buhay nila sa gadget. Yun. Kaya nga ang kailangan na lang siguro natin gawin niya bilang ama at ina pagsabihan na lang yung mga anak na huwag mong sawang magsabi ng mabuti para sa kanila. Yan, alam naman natin na sobrang kinain na tayo ng ganitong sistema. Yung religion ko bro, Sally Calio, actually Catholic. Naging Catholic din kami kasi before, pero na-convert kami sa Christian, Baptist Christian yan. Pero hindi naman kahit naman yung religion natin, di ba? Hindi naman yung mahalaga kung anong religion mo. Importante yung
Yung kilala natin yung Panginoon, di ba? Importante kilala natin yung Panginoon na malapitan natin, masasandalan natin sa oras-oras. Importante sa tao yun dahil kasi alam nyo guys, hindi naman ako hindi naman ako nagmamarulong ng kasi yung bilang tao kasi ngayon kahit noon pa yung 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 tao pag nagkapera hindi kilala yung Panginoon. Ano yun? Totoo yun. Pero pag wala ng pera, yun, kilala nila yung Panginoon. Hindi ko naman nila lahat ng parang merong talagang taong ganyan. Kaya kung minsan ganun din, may ano rin ako, may pagkukulang din ako sa ganyang bagay. Pero at least humingi lang tayo ng pasensya sa Panginoon araw-araw. Tanggapin natin na nagkakamali rin tayo sa ating buhay. Pero mahalin natin yung kapwa natin at saka yung pamilya natin. At least nabubuhay ka ng magaan yung pakiramdam sa araw-araw. Mas masarap yun, oh. Yes, oo. Totoo yan, kulot ba? Manasalin ng idol kulot. Mas mabuti yan, Catholic din kami dati host. Opo, di naman tayo masave ng religion ng importante yung faith and solution. Yes, oo. Totoo yan. Ang Prino and Cervical yun, totoo yan, oo. Dahil importante yung tanggap natin na nagkakasala tayo. Oo. Salamat sa inyo. Salamat sa pag-uusap natin dito. Taga saan ka ba, no? Salika Calio, taga saan ka ba? At saka bro and Prino, taga saan ka ba? Salamat. Mami Dayban, salamat din sa iyo. Salamat sa patambay. Ingat ka din dan Native po ako Bisaya. Okay, Prino Bisaya ka pala. Actually hindi ako talaga nakakaintindi talaga ng Bisaya Kasi ewan ko ba kung anong pinagkaiba ng Bisaya at saka Ilonggo Ilonggo. Pero kung magsalita, parang may pagkakaiba. Kantahan ko na lang kayo sa Legalio at saka yung Pino ng Ilonggo version. Pero ito, Ilocano ako host. Okay. Iba pala yung Arian Ismail Vlogs, thumbs up to host. Good evening, Ma'am Epa Chris. Nagalap shout out sa iyo, Arian Ismail Vlogs. Yan, may ka na, may jacket ka na. Salamat sa pagbisita ng bahay natin. Si Epa tulog na siya kasi medyo sobrang pagod niyan sa trabaho. Kaya sa totoo lang naaawa ako sa lahat ng mga OFW kasi aanin nila yung kalakihan ng sahod nila yung iniisip nila at nararamdaman nila nasa pamilya nila, di ba? Tayo nga kahit diyan lang tayo bumili sa labas, parang medyo na pag hindi mo kasama yung anak mo,
You're welcome, Arian. Thank you po, host. Jackie, thank you, Sir Host. Taga saan po kayo? Taga Iloilo po ako, taga Iloilo. Arian Esmal Vlogs. Pure Ilonggo po ako, pure Ilonggo. Pero ano dati, nakatira din kami before, nung ng Maynila. Arian, taga saan ka ba, Arian? Esmal Vlogs. Baba ka lang ng bahay, Arian. Don't worry, ayudahan ko kayo mamaya tig si 10 or tig 20. Kahit di nyo na ako suplian no props yun. Gusto ko lang na kasi bago pa lang ako sa sa YouTube na to. Nung nag-start ako mag-LS, di ko na kasi iniisip yung yung bahay ko at saka yung WH ko. Parang di ko na naiisip yun kasi parang mas na-enjoy ako dito sa sa pag-LS na maraming nakikilala. Katulad nyo, parang minsan nawawala yung pagod natin. Sige po pala po. Sige po, puntahan natin yan. Don't worry. Taga Aklan, ICO. May pinsan din ako dyan sa Aklan, malapit sa sa Gaisano Mall. Malapit lang dyan sa Gaisano Mall. Ay, wag mo kung Gaisano ngayon. Bago lang din po ako sa YouTube, sir. Double din po ako, Sir Host. Saan ka ba yan sa saan ka ba sa ibang lugar? Ito lang yung mas maganda guys, no? Kahit mas nasa malayong lugar ka, pwede kayo magkausap dahil dito sa sa ganitong sistema, no? Parang sarap ng feeling kasi. Mag-ingat kayo dyan sa ibang bansa. Kuwait po ako, Sir Host, ngayon. Okay. Salamat din po. Don't worry, magtulungan tayo rito. Yan lang naman kasi yung dapat natin gawin, magtulungan tayo. Totoo yun, kailangan natin yun nung extra income, di ba? Kaya hindi naman natin masasabi na hindi natin kailangan yung pera dito. Mas needed natin yung pera, kaya natin sinusubukang tumaas yung WH at saka yung pagpabilis ng pag-money ng channel natin dahil kailangan natin talaga yung pera. Reality yan kasi ng bilang tao. So wag lang natin intindihin na kung binabawasan tayo ni Lolo, no? Don't worry, dito tayo magtulungan tayo rito. Hanggat nandito tayo, huwag mawala ng pag-asa at saka pahabaan lang yung pasensya. Dan yung 14 mm's ko. Ma'am, salitan po kayo. Magsuklian na lang kayo guys at don't forget baba kayo ng bahay nyo before kayo mag-goodbye mamaya para at least mabigyan ko kayo isa-isa. Pero guys, bago para hindi mawala yung yung pangingisda nyo. Bago kayo subscribe, nyo muna, panoorin nyo muna kahit 1 minute lang or a seconds lang yung video before kayo mag-click kasi para hindi malaman na ni Lolo na para na ninja lang or kailangan panoorin nyo talaga yung video na yan na sinasubscribe nyo para at least malaman ni Lola na legit talaga kayong nanonood. Sir Host, ilang beses ako nag-800 lagi lagas na lang.
Don't worry, baka pwede niyo ako ma-add sa Facebook. Turuan ko kayo kung paano mapabilis yung yung pagmo-money niyo. Yes, parang pakinggan mo yung sinasabi ko, parang ang tagal ko na sa YouTube, no? Hindi, may mga idea din kasi ako na na gusto ko rin makatulong kahit bago pa rin ako. Bago lang ako sa YouTube. Hope na makatulong din ako sa inyo. Yun ang ginagawa ko po para hindi malagas. Tama yan. Oo. Kailangan din kasi huwag niyong skip or huwag niyong kalimutang hindi panoorin. Talagang papanoorin niyo yan kahit hindi umabot ng 1 minute. Dahil talagang lalagasin yan kayo pag hindi niyo napanood yung subscribe niyo. Ilalagas talaga yan. Naka-play. 3 minutes na. Wow, yeah, ganda yan. Alam nyo guys, ewan ko ba, hindi ko alam, wala akong idea kung alam nyo yung mga nalalaman ko din na idea, pero hope na na ma-share ko din sa inyo. Kasi in one day, nagkakaroon ako ng 30 to 35 WH every day. Every day yan, oo. Kahit sa sino nga na mga host natin dito na sobrang supportive sa akin. Parang di nga makapaniwala na na maabot ko yung ganitong WH ko sa isang buwan pa lang. Oo talaga, oo. WH talaga yung priority dito. Dahil ani lang naman ng saging mo kung yung watch hour mo. Kung hina naman ng takbo. Guys, i-add nyo ako guys, sa Facebook ko at saka message ko kayo kung baka makakatulong din ako sa inyo sa pabilis ng takbo ng WH niya. Dahil sa totoo lang guys, kahapon I think 1 month na ako nag-YouTube, pero everyday nagkakaroon ako ng 30 to 35 WH na natatanggap. 30 to 35 kung di ako nagkakamali doon. Sobrang bilis talaga ng pagkuha ko ng WH. Kaya sabi nga ng iba, baka mamoli ako 5 months to 4 months, 5 months makukuha ko. Hope na yan din yung pinagdadasal ko. Kasi sobrang laki ng tulong nito pag ma-monetize yung channel natin, di ba? I miss Anyong. Nag-alap shoutout sa'yo. Miss Anje, nag-uusap kami rito kasi usap kami buhay ng bilang tao. hindi bilang tao. Kaya napakwento ako sa kanila. Kaya Ma'am Sel, call yung bahay na po the release. Future 6 months na po. Kaya YouTube watch hour po. Mag 1K pa lang. Ariane Smile Vlogs. Okay, almost 6 months muli ako. Ariana Smile Vlogs, ito na Jen. Arian, turuan ko kayo kung paano mapabilis yung yung WH niya.
Hope na makakatulong din ako sa inyo. Hello, Miss Jen. Hello. Arian, big love shout out. Nakakwento ako sa kanila dito, Che. Ah, Oo, dahil sa ano, sa buhay ng bilang tao. A StreamYard may free 20 hours every month. Yes, ang StreamYard unlimited din. Yes, okay din yung StreamYard. Mas okay ang StreamYard. Pero kasi may ginagamit din kasi ako na ibang strategy. Tinuro din kasi sa akin ng mga supporters ko dito na todo support sa akin. uulot kasi pag ka na, na-monetize ka na, tulungan naman natin yung iba. Kaya nga, Jen. Kaya nga, sabi ko nga, baka makatulong din ako sa kanila. At least ikaw may laptop ka, di mas mabilis kasi yung Oo. Alam niyo yun, guys, kahit ako hindi ako makapaniwala na nakakuha ako ng 30 to 35 watch hours every day. Kahapon nga 40 hours nakuha ko. Kahit ako hindi ako makapaniwala. Ewan ko kung bakit ganon. Pero hindi naman nilalagas. good thing yan, hindi nilalagas. Oo. Ako sa awa ng Diyos, Lot, yung W8 ko, pag maraming tao sa bahay, hindi na makabot ako ng 30 plus, 40 plus, ganyan sa isang araw. Ako sa awa ng Diyos, Lot, yung Ano ba yun, host? Kaya nga, Je. Hi, Ma'am Selly, make a love shout out. Kaya nga, Je, oo. Kasi yung iba naririnig ko nalalagas yung WH nila. Sa akin, hindi ko naman na-experience. Oo, Je, before naranasan ko rin yun, nung hindi ako nag-LS. Oh. Pa-share ng secret. Okay. Ko na lang, may message ko sa inyo yung Facebook ko. I-add nyo na lang po ako. Hindi kasi pwede yan dito, yung sa YT. Oo, hindi po rito. Hindi siguro pwede rito kasi marami pa kasi hindi ko alam sa mga bawal dito. Kaya sila Angela, Epa Chris, sila itong mga tao na to, sobrang supportive sa akin. Tinutulungan nila ako sa lahat dito. Kaya kung hindi dahil sa kanila, hindi naman ako nakaka-LS dito. Kaya sobrang blessed talaga ako sa kanila. Oo, Ma'am Celis, pag naman, sa revenue ka naman babawiin. Hindi, meron din Selly Calio, meron din kasi isang strategy dyan na kung gusto mong pagmamoli ka na, marami strategy kasi kasawan na hirap naman kasi ang iyong bahay. Hindi naman kasi yung nagsasabi ng totoo yung iba. Di ba, Je? Oo. Mas yun, mas lalo kang nagaganahan pag may nalalaman ka ng strategy na para kabubuti ng channel mo. 40% kasi ang kinukuha ng tax ng YouTube sa atin, kaya talagang kailangan kumain. Yung iba, nung wala na ng gana sa YT, napupuntahan sila sa Pomo. Kaya nga. Kasi dito sobrang baba ng revenue, grabe hirap po. Tapos magkano lang naman yata ang isang views nito. Konti lang. Kaya ako, tinuruan ko nga si Arian, sabi ko kasi yung mga niya, alam mo kasi pagka mga cooking vlog, maraming nag-views. So, nakikita ko ay ng views masyado yung sa kanya. Kaya tinuruan ko siya na pero hindi pa niya nakuha. Kailangan kasi yung mga thumbnails din natin, isa din yun na nakaka-attract sa tao. Kasi kaya nga, sobrang hirap talaga, kahit ako, kaso lang, hindi ko na pinapansin yung paglalagas nila, Sabi ko tuloy-tuloy lang, at least naging masaya tayo kahit paano, di ba? So, Aryan, gawin mo yan. I-send ko sa'yo yung mga yung mga application ko ng thumbnails. Kasi doon, isa din yun na nakakatulong na attract ng viewers natin.
Oo. Yung kaka-upload ko nga lang na ano na Pansit Bihon na almost 1K na siya. Ilang araw pa lang yun. O, di ba? Sa thumbnail Minsan, yan. ibang na lang loads. Minsan, ibang na lang. Oo, totoo yun. Totoo yan, Ayun Ma'am lang. Selly. I-enjoy lang natin dito. Kasi pag masyado nating iseryosohin, maano talaga mahirap. Sakit sa ulo. Oo. Kaya Huwag yun yung lang team ano, namin, parang nabuo lang sa ano lang. Yung nag-i-enjoy lang kami ba sa pag-YT namin. Oo. Kung minsan nagkukulitan lang kami dito pag nag-YT. Oo, totoo yun. Alam mo ba lang, Sally, nung hindi pa ako nag-LS, may pinanood ako sa YouTube na isang vlogger din na tumuro sa kung paano mapabilis yung watch hour. Nung nalaman ko, tinry ko. Pero nung may nalaman ako nitong huli lang, sobrang limitado talaga yung binigay niyang tip. Sobrang Okay. totoo yun, Sally. Sobrang limitado talaga yung binigay niya tip na sa pagbablog niya na pagturo kung paano mapabilis yung WH mo. Pero Hindi na nung kasi kailangan nalaman ituro. ko, doon ko na nakukuha yung 30 to 35 na WH every day. Kahit ako hindi ako makapaniwala, pero hope na makakamoni din tayo. Sige lang, Aryan. Sige lang. Go. Dahil sa tulong ng mga kaibigan natin dito, magtulungan lang. Kasi pa Chris tulog na. Kadating ko lang Sige, din. ayan, Ismael Vlog. Sige, ingat. Sige lang si Aryan. Nandiyan ka pa ba, Imbre, no? Wait lang, Ma'am Selly. Palit ako ng main channel ko para dikit lang kita sa main ko. Sige. Kasi Ninja yung gamit ko sa kabilang phone ko eh. Thank you. Ako dati nung wala pa akong bahay talaga na nauwian, para din akong kawawa nang lilimos ako ng kung saan-saan na LA. Kaya nga. Tapos noon, alam mo ba yung kaibigan ko ngayon si Kaamuyong, dati pag pupunta ako doon, nahiya ako. Parang hindi ako napansin. Oo. Siyempre, baguhan ka pa lang pag ano. Then, day by day, makakahanap ka na rin ng gustong dito, kabanding mo, ganyan. Kaya nga. May dito pa ako. Okay. Sige guys, kakantahan ko kayo ng Christian song to, pero Tagalog at saka Ilonggo ba to? Ilonggo din si Angeli Ora. Ilonggo din siya. Ma'am Selly, nandito ako sa bahay mo, ma'am. Taste buds by walang phone. Malapit na nga si Kristo Jesus magabalik siya karon sa pag-uong sa imo sa akong kagsadanan ang tiong malapit na ang tanang butang hukman niya ang mga butang pagatunawon ang mga patay pagabanhawon ang mga anak sang Diyos iya pagakuwaon. Busa akong ibantala, ikaw handa bala sa imo pagkabuhi karon magabalik
si Jesus, basi magdalang ka, kag ikaw hindi madala. Ang Diyon malapit na, nga ang tanang butang hukman niya, ang mga patay pagatnawon, ang mga patay pagabanhawon, ang mga anak sang Diyos iya pagampuaon. Busa ako ni Bantala, ikaw handa bala sa imo pagkabuhi, ikaroon. Magabalik si Jesus, basi magtalang ka, kag ikaw hindi madala. Ang mga butang pagatunawon, ang mga patay pagabanhawon, ang mga anak sang Diyos iya pagapuaon. Thank you. Nice song, host. Praise God. Thank you. Salamat, Thank you, guys. Lord, for singing. Hindi pa ko tatapusin ko muna yung video ni Ma'am Sally bago ko i-edit. Salamat, Je. Si Anjet muna yung yung mag-ayuda sa inyo, ha. Pero don't worry, bibigyan ko kayo mamaya ng tagi 20 o taga sa 10 20 na na ayuda. Don't worry, ha. Bibigyan ko kayo. Laki na rin ang bahay ni Ma'am You're my strength when I am weak. You're the treasure that I seek. You're my only known. When I am trying to pick me up, when I am trying to feel my call, you're in my only known. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Baba mo Ma'am Sally yung main mo. Lamb of God, worthy is your name. Sing again across my shame. Still playing course din tatapusin ko. Okay, MP3 na. Ma'am Sally, ano po yung main channel niya, Ma'am? When I am trying to feel my cup, you're my only known. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Okay. Okay, Ma'am, I found you. Wait, host, buksan ko isang gadget. So, nagdidikit ito sa inyo. Nagkakomon po. Yan, Ma'am Sally, Salamat. call mo lang dito po ako sa bahay mo.
Manood muna ako ng video. Nadikitan ko na rin, ma'am, yung nakapin sa taas. Serve the Lord our God is the challenge for today. Just a simple love for Him today. Though we're always oppressed, we'll still strong with our faith. And we'll face this challenge with the Lord. Mga kauturan, inyo pamatian, ang akong paghangkat sa pagbuhat. Sa hilikuton sang Diyos, sa matag-adlaw nga tanan, agud saya pagbalik kita may crown. To serve the Lord our God is the challenge for today. Just a simple love for Him to lay. Though we're always so Ma'am, pressed, dikit na ko kanimbang. with our faith, and we'll face this challenge with the Lord. Amen. Mga kauturan, inyo pamatian, ang akong paghangkat sa pagbuhat. Sa hilikuton sang Diyos, sa adlaw nga tanan, pagod saya pagbalik kita may crown. To serve the Lord our God is the challenge for today. Just a simple love for Him to lay. Though we're always oppressed, we'll stand strong with our faith, and we'll face this challenge with the Lord. And we'll face this challenge with the Lord. Yun. Amen. Thank you, Lord, for singing. Nakakalipad You're na po. welcome, Je. Salamat, salamat. Kakatanggal ng pagod. Thank you po. God bless, God bless. Thank you din po. TY po. God bless. Wow, nice song po. Ma'am Selene, nadikitan ko na po yung main channel mo, ma'am. Wow, nice song host. Salamat, salamat. Eprino, salamat. I was walking down the old road one day. I passed by the church along the rugged way, yet not worth falling in. I saw on the wall, but on the wall was written that God is there. I can believe that my God is there. I can feel it in my soul. If God is there, then who could it be? He is living in my soul. I still daring try to get with my thought, and I can believe that God is really dead. In Christ, He died to take away my sin, and then He rose again to live in me.
I can't believe that my God is dead. I can feel it in my soul. If God is dead, then who could it be? He is living in my soul. Every time I look, the babies cry. Every time I look, the birds fly. I was convinced that my God is alive. Preno ng W. Living in my soul. He is living in my soul. Ayun. Thank you, thank you. Thank you so much. 10 million viewers, mega love shoutout sa lahat. Keep safe everyone sa mga gising. Mag-ingat kayo sa pauwi, kung saan man kayo. Good night na sa mga tulog. God bless all. Nandito ako sa bahay ni Empreno TV. Salamat, Che. Salamat. Pero mamaya ayudahan ko sa lahat sila. Ilan sila? Mga 6 ata. Kasi mas maganda yung yung parang iniisa mo na lang yung yung pagbigay sa kanila para hindi para mabilis. O pag laptop kasi gamit mulot mo mabilis kasi 5 browser. Okay nga, sobrang bilis talaga pag laptop. Nice host, salamat, Jel. Salamat din. Have you chosen me out of millions, your child to be? You know all that long that I've done. Oh, how could you pardon me, forgive my iniquity to save? He gave Jesus your son. Oh, how could you pardon me, forgive my iniquity to save? He gave Jesus your son. Why have you chosen me out of millions, your child to be? You know that I've done. Oh, how could you pardon me, forgive my iniquity to save? He gave Jesus your son. Lordy Ponzi, Zelly, come on. Mega love shoutout sa'yo, Lordy Ponzi. Guys, mag-end na ako sa 2:30. May pa na tayo. Mag-end ka na? May ilang minutes pa tayo. Hanggang 2:30 lang ako siguro, Che. Sige.
Kailangan mo rin magpahinga, no? Hindi mo pwede araw-araw Okay, magpuyat. ka rin dyan. Oo. Ano oras ba sa inyo dyan? Aga pa dito sa akin, 10:16 pa lang. Okay. Lordy Paul G, nagbaba ng bahay. Okay lang, mag-ikot pa naman ako. Salamat. Mag-enjoy. Hindi No ka ba busy problem. ngayon? Tapos na yung part ng kabila, kaya nakauwi na ako. Okay, Huwag lang masyadong magpagod dyan. O, hindi lang ako mag-LS sa gabi kasi kanina naka-LS na ako eh. Huwag ka lang mag-SSLS pag ano, paggabi para at least makapahinga ka rin. Salamat din, Nakara. Prino. Salamat, Sally. Mami Jayban. Salamat. Aryan, salamat din. Good night, Sir Kulo. Thank you po sa pagdikit po. Yes, sure. Ano din na lang, i-add nyo na lang ako sa yung pangalan ko, Nick Michael Sulpico, sana sa Facebook. Baka Oo, meron ayan, ako. para pag na-monetize na si Kulot, kayo naman ang tulungan niya sa WH. Oo. I-ano nyo ako. I-add nyo na lang ako sa Facebook, Nick Michael Ako, alam mo, Sulpico. Lot, ako nahirapan ako sa pangingisda kaysa sa WH ko. Yung WH ko parang hindi ako masyadong na-stress. Totoo yun. Parang in-enjoy ko lang yung pagla-live ko everyday. Siyempre, no, dahil na ako dikit sa'yo sa main ko, ha, dinikitan ko sa main ko. Wait lang dyan, Sige. Parang ina-enjoy ko yung pagkuha ng WH ko, hindi ako masyadong na-stress. Na-stress ako sa mangisda, kasi pag araw-araw nalalabas. Lord DOTW, ayan. Okay lang, Empreno, kahit mamaya mo na ako balikan kasi para hindi malagat. Main channel ko yung dinikit ko sa inyo. Lord D, ayan. Lord D OTW sa'yo. Ako guys, nagdidikit talaga ako kahit main channel ko, dinidikit ko talaga. Dikit kalimbang ako lagi. Para updated ako lagi. Kain tayo. Arian, okay ka lang dyan? Lord DOTW ako sa'yo. Host, mag-iwan kayo ng bakas po sa Silicolman kasi mami ako magbalik. Sige, no problem, ma'am Selly, no problem yun. Ayan, mamaya ako magbalik kasi para hindi malagat. Opo, nag-iwan po ako ng bakas doon. Main channel ko yung gamit. One day at a time. Ikaw din pala ito, Ma'am Selly, si Lordy. Sige. Tamsakan ko yung one day at a time, sweet Jesus cover. Masarap kaya mapakinggan yung mga godly songs. Nakakatanggal ng pagod. Nakaka-relax ng soul, lalo na sa ganitong sistema ng trabaho namin. Yeah. Ayan, ma'am, pinapakinggan ko po yung kanta mo. Je, Hi. pwede ba ako magbaba ng pangalan ko dito sa Facebook mo? Magbaba? Sige, no problem. Okay lang ba yun? Go lang. Kain tayo guys. Kumakain kami. Yan guys, nagbaba ako ng FB ko dyan. Ng pangalan ng FB ko. I-search na lang ako guys. Salamat. Baka may tulong din ako sa inyo. Tama yan, Lord, kasi ikaw kasi mas marami kang gadgets kasi kami limited na gadgets namin. Ganun. Kaya nga siya,
Ah, parang naging ano din sa akin to yung ano Yung kasi mga sikat na mga live streamer, tagdalawa yung tatlo kasi marami bang ano Jeff, marami ba maraming ano no na yung mga bahay nila almost 2K na no? Wait Oo. nandiyan. Sige. Alam mo yung mga masisipag mangisda, yun pa yung mga malaki yung bahay. Kasi yung na-observe ko sa mga late ng buyers, kila kaampo yung vlog, yung mga malaking bahay pa yung may mangisda. Yan, patulong isang Ma'am Sally, ikaw yan. Makanta pa si Ma'am Sally. Mari. Ito talaga mga ibang lahi na to. Mahilig magsipagtawagan. Panoorin ko naman hanggang ano. Sige, 5 minutes lang naman pala yan. Yan, Ma'am Sally, dan sa video mo. Ganda pa ng boses ni Ma'am Sally. Sis El, may club shout out. Welcome Sally. Yun, napakinggan natin guys yung kanta ni Ma'am Sally. Siya po yung kumanta nun. Aryan, ako tapos na ako, Aryan. Tapos na ako ng work. Lizzie, Oklam, Sally Coleman, tamsak ulit. Thank you so much, Ma'am Sally, sa patamsak. Thank you so much po. Sis El, may grab shout out. Nakauwi ka na, Sis El, eh?
9 million in the house. Maglang shout out. Ako, Ma'am Angeli, hindi pa dating amo ko. Ano ba yan? Ako, Aryan, pag walang pasok, medyo late kami natatapos. Pero pag may pasok, everyday maaga. So, kahit pa paano. Siyempre, no, tapos ko na-play dito. Ayun. 3 kami nakatambay doon. Yun, salamat Ma'am Selly sa mga patambay mo dyan. Sa diin ka subong, Ma'am Selly. Aryan, ikaw ba? Anong mo? Probinsya mo? Salamat ng marami, ha? Sige, Empreno, tingnan mo lang yung mga bakas namin doon. Aklan ako, mga Angeli. Hindi Ilongga ka rin. May halong Ilongga, Karaya. Ang lapit lang namin sa Aklan, Aryan, pero hindi pa ako nakapunta dyan. Tambay muna ako dito. Yan, salamat, Ma'am Selly. Si Lord Dipoldi. Aryan, kumain ka na. Kumain na po kayo dyan? Yung kuya ko dati dyan sa Aklan nagtatrabaho. Tagal niya rin bago. Tapos alam mo yung kanta na uso, yung dayang-dayang. Pag uwi niya sa amin, after ilang months yata, yun, may dala siyang tape ng dayang-dayang. Uso pa sa tape noon. So, panibago dun sa lugar namin, yung dayang-dayang, no, tuwang-tuwa kami. Natilig, hatim na. Nakakape ako, Ma'am Angeli. Ba't hindi nila? Ako, Aryan, dati malakas ako magkape. Tapos ngayon binawasan ko na kasi prone kasi yan sa kidney stone, yung coffee. Ako, 4 years ng crystals. Dati malakas ako magkape, minsan 5 beses. Sa isang araw, 6 na baso. 6 times a day. Malakas magkape gamit. Black coffee pa ako dati niya, no sugar. Tapos nung nagkasakit yung tatay ko ng diagnose sa kidney stones, sabi ng doktor, bawasan yung kape. Kasi yung kape, nag-form din niya ng kidney stones. So, simula nun parang natakot na rin ako. So, I need to discipline myself. Nagkape ako, Ma'am Angeli. Tara, kape po tayo. Oo, kailangan paantok. Grabe yung pagod. Yung dyan, Aryan pa. Pero ilan kayo dyan sa bahay? Kumakain kami ng fruit salad. Gumawa akong fruit salad. Pag di ako magkape, masakit ulo ko, host. Oo, Ate Silly, ako ang ginagawa ko para hindi mabigla yung pag-stop ko ng coffee. Kahit sa isang araw, nagkakape ako 1 beses na lang. Unlike before na 5 times, 6 times ako magkape sa isang araw. So, parang hindi na siya healthy. Dito ako, Ma'am Silly, ngayon sa Ras Al Khaimah, sa UAE. Malapit na po ako, isang oras lang dito, makatawid na ako sa Oman. Nandito na po ako sa boundary ng Oman saka UAE.
Grabe naman yung, opo, dati Ma'am Sally, grabe ako magkape, malala talaga. Hindi na siya healthy. Nung na-diagnose yung father ko ng kidney stones, yun parang natakot na ako. Kasi dati po ma'am, ano yung trabaho ko, ano, wala akong masyadong tulog. Tapos ang ginagawa ko pa niyan dati, magkakape ako ng black coffee tapos sasabayan ko ng Red Bull. Kasi wala talaga akong tulog dati sa ano sa isang araw. Sometimes yung sleep ko ano 1 hour or 2 hours lang talaga. Tapos hindi pa ako nakakaidlip ng tanghali ko. Grabe. Nung sa Singapore ako dati ganun din, malakas din ako magkape kasi caregiver ako doon. Yung alaga ko ano, ang advice ng doktor, kailangan bantayan mo siya pag natulog siya. Kailangan nag-snore siya. Pag nag-snore siya, ibig sabihin, nasa safe mode siya. Pero pag hindi siya nag-snore, hindi siya humihilik, ibig sabihin, kailangan mo siyang gisingin o palitan yung pwesto niya kasi hindi siya stable pagka ganun. So, kailangan hindi ako natutulog. Ingat po kayo palagi, host, at stay healthy for our loved ones. Opo, katawan lang yung puhunan natin, kaya kailangan ingat. Dito naman, Ma'am Celis, awa ng Diyos, mabait naman yung amo ko. Yung internet namin, okay, 24/7, okay naman. Yung problema lang naman dito yung ano, yung labor mo, yung overwork sa ano, overwork tapos maliit yung sahod dito. Pero so far yung amo ko okay naman sa awa ng Diyos. May kasama ako dito pagkagabi, dito lang siya natutulog. Pero pagka umaga, ako lang po mag-isa dito sa malaking bahay. Mahirap po malayo sa pamilya. Opo, Ma'am Shelly, single mother po ako. So, walang choice kundi magtrabaho talaga para sa parents ko, siyempre. Naintindihan niya ba sinasabi ng kasama ko? Opo. Maraming ano dito. Tulad ngayon, nagpapahinga, ay rest na namin. Naggawa pa ako ng fruit salad. Makain kami ngayon. Kain po tayo. Dito sa pagkain po, wala namang problema. Open sila lahat. Pati ang buhay sa Pinas. Opo. Dapat po, Ma'am Sally, ano, tapos na yung contract ko by February, pero mag-extend siguro ako ng 1 year kasi ang hirap na. Tapos, nabawasan yung ipon, gawa sa COVID, siyempre. Yung ibang amo lahat pagdadamot na. Oo, yung ibang amo talaga, ma'am. Tapos, ano, minamaltrato pa yung iba. 6 years na po ako nagtatrabaho dito sa isang amo ko. Isang beses lang po ako umuwi. Dito nung nakaraan, paglipat namin dito sa new house dito. Ano, hindi maabot yung wifi dito sa room ko. Kaya sinabi ko sa amo ko, yung pinakabitan nila ako ng router dito sa labas. Open ako sa internet dito, saka sa gadget. Amo ko dito almost 4 years na ako. Ngayon, pauwi na ako. Nagiging yawa na sila kasi pauwi na ako. Ako sis El, ano, nung unang uwi ko, kasi hindi pa naman sigurado na babalik ako. Hindi ko naman na-experience yung sobrang ano nila sa akin. Yun na lang talaga nanginayang sa uwi na ako. Pero hindi ko naman naranasan yung talagang ina-applican nila, hindi naman. Sa awa ng Diyos. Elihawa talaga. May iba kasing amo talaga, Ma'am Sally, na ganun talaga. Madamot kasi sila sa tao. Pag kunwari alis ka na sa kanila, ano na sila, yung ayaw ka nilang paalisin. Kaso, hindi ka naman nila tinatrato ng maayos. Kaya, di ba, sino ba namang employee
na uuwi kung maayos yung pagtrato tsaka benepisyo na binibigay nyo, di ba? Kung yan. Hindi, parang si ano din, si Ellie, si Sis Angela din. Albahay naman yan. Ako hindi ko na-experience yan, Sis El. Nung pag-uwi ko dati. Kasi pag-uwi ko dati, walang kasiguraduhan is na mabalik ako dito. Hindi sure yung pagbalik ko dito. Pero sa awa ng Diyos, hindi ko naman na-experience yan. Araw-araw po nakikita ako ng amo ko. Parang naiiyak yung pag umuwi, papauwi na ako. Halos araw-araw pa palapit yung uwi ko, naiiyak siya sa lagi. Kaya nga, Ma'am Shelly. Parang ayaw nila maging masaya ka ganon. At saka required na yun ngayon sa contract natin na kailangan may communication tayo sa family natin. Alam nila nag-YouTube ka? Ako alam nila nag-TikTok lang ako. Maxi, may love shout out. Ako hindi nila alam nag-YT ako, pero TikTok alam nila kumilig ako may sayaw. Kasi, di ba yung bahay namin sis Ellie, puro camera dito. Ay talagang yung hilig ko sumayaw. Bahala kayo dyan, kahit nakanood kayo sa camera dyan. Sumasayaw talaga ako. Kahit nagluluto ako sa kitchen, sumasayaw ako. Dead ma yung camera ko. Marami din kasi ako kilala na ganyan. Need pa ng password ng amo para maka-access. Oh, ako naman dito, Ma'am L, direct sila na yung direct na sa sa internet. Pag kunwari, minsan na-loss yung connection ko. Punta lang ako sa amo ko babae, tapos binibigay naman agad, hindi na pagdadamot yan. Ako hindi nila alam. Kahit na understanding yung amo ko, sis El, hindi ko sinasabi. Alam nung nila nagtitiktok ako. Ayoko. Akyat ka bro, bak. Kasi minsan, silipin ka nila dyan. Sabihin nila, wala na tayong time sa trabaho, puro na lang ganyan. Kasi ganyan ang nakikita nila tayo, no, na active, ganyan. Kaya siguro yung ibang amo, nasisiraan din ang utak. FB ko, lahat ng social medias ko, hindi nila alam. Basta ang alam lang nila, nag-TikTok ko. Pero, tawa ng Diyos, hindi naman nila ako inalungkat sa mga social medias ko. Dead malay amo ko. Opo. Saka privacy natin yan. Alala ko dati yung anak ng amo ko sa Pilipinas. Nalungkat niya yung YT ko. Hindi ko naman alam kung ano sinusumbong ng isang kasama ko. Nagpalat na, natitira na ako sa likod. Tapos nagalit sa akin yung anak ng amo ko. Yung wala akong kaalam-alam. Kasi yung pinupost ko sa Facebook, akala niya siya yung pinapatamaan ko. Kaya nagalit sa akin, Ma'am Cindy, na wala akong kaalam-alam kung anong problema. Yung pala yung post sa Facebook. Hindi ko alam na pinapasok na pala yung social media ko. Nung time na yon, ako pa yung bumibili ng internet. Card pa yung gamit ko. Kaya sinagot ko talaga siya. Sabi ko, wala kang pakialam sa social media ko kasi hindi naman ikaw ang bumibili ng internet ko. Ginanon ko talaga. At saka malay ko bang guilty ka sa mga pinagpo-post ko dyan sa Facebook. Hindi ko naman alam, sinisilip ko pala ako. Palaban tayo pag alam natin na sa tama tayo, no, sumagot tayo talaga. Wala naman tayo ibang pinaglibangan, baliw na, mababaliw na tayo isa sa lungkot, TikTok at YT. Opo, tama po yun. Dito naman natutuwa ako kasi mga alaga ko kasi mga na yan. Nakakasabay ko rin sa mga jam ko. Pag nag-TikTok ganyan, halika sayaw tayo ganyan yan sila. Tapos sa K-pop, ayan.
YouTube, mahilig siya sa K-pop kasi. So, alam nilang mahilig din ako sa K-pop. Nakakabanding ko yung mga alaga ko. Yun, good ano lang dito sa akin. Sige, bro. Impreno. Invite ka dyan lagi. Bisita ka lang araw-araw. Sige. Go ka lang dyan. Sige, Impreno. See you tomorrow again, ha. Maraming salamat sa inyo, host. Kulot. Oo, late na rin kasi dyan. Nasaan ba yun si Impreno? Okay lang yan, sis El. Isang buwan na lang naman titiisin mo, diba? Share ako sa rug team GC. Isa pa yung natutuwa ako sa rug team na team sa lahat na napuntahan ko kasi sila kasi open sila sa lahat. Unlike sa ibang team talaga sis El na hindi ka pwede mag-share ng ano dyan. At saka itong team ko, Team Abnoy, open kami sa lahat. Parang sa inyo ba sa rug team, collaboration. Ang ingay ng kasama ko. Hindi ako sa baba. Diba? Mayroon, ano maganda mo? Sukar. Hadi maganda mo terus. Nag-share ako sa LinkedIn. Thank you, Sis El. Actually, mag-i-end na rin yan si Kulot maya. Nag-enjoy pa tayo dito mag-chismis. Kanina, Sis El, naka 4 hours din ako sa LS ko kanina. Buti na lang nandyan yung asawa ko naghawak ng LS ko. Ang aga-aga kaya ng amo ko nagising kanina. Bad trip ng asana ako. Friday nga lang ako nakaupo ng medyo maayos-ayos. Kasi nagluto sila ng pancake kaso tinambakan naman ako ng pagkain. Sabi ko, ano yan eh? Tinambakan niyo ako ng pagkain dito aga-aga nagising. Yung pala nagluto sila ng pancake. Naglo-loading po kami, ma'am. Nasaan na kaya si Kulot? Patambay lang. Sige. No problem, hindi ako mag-LS. Kasi naka 4 hours na ako kanina. Tsaka, hindi na ako masyadong nagpupuyat. Sis El, over fatigue na talaga yung katawan ko. Grabe. Bugbog yung katawan ko sa pagod. Tapos puyat pa. Ma'am Shelly, ganda ng boses mo, ma'am, sa ano? Iwan ko na lang siguro, Je. Ha? Iwan ko na lang siguro sa inyo. Naglalag? Mauuna na lang ako siguro matulog. Mag-end ka na? Hindi, okay lang. Iwan ko lang to. I-open ko lang to. Sige. Go. Mag-usap lang kayo siguro dyan. Oo, sige. Salamat sa lahat. Good night. Keep safe everyone. Saan kayo makahanap ng host na nauna matulog? Dito lang yun sa Real Abdoy. Sige, matulog ka, Lot. 1/4 lang. Sige, sis El, magtampay ko sa... Salamat, good night everyone. Si Angela yung Iwan ko na ng bahay ko yun sa inyo, matulog ako. Medyo antok na rin kasi. Sige, kailangan mo rin matulog. Diyos ko, hindi naman tayo zombie, no? Good night, Je. Magpakagat nga ako sa zombie. Sally, Yan, Bagong day good night ba? naman ikaw.
Robert, salamat. Bukas din, balik kayo bukas ha. Hindi na sila babalik. Hindi na sila babalik gabi- kasi natulog ka na 1/4. Multi may proxy si host. Oo. Yan yung sumasalo lagi sa akin. Pag nahulog ako siya yung yung Dito kasi ano kami ng oras medyo maaga pa sa akin 10:40. kaya pag naantok ako, hindi iwan ko na kay Anje. Siya na yung bahala. Sige, rest ka na dyan. Paalam guys. Paalam. Good night. Good night, Lord. Good night. Good night, Jen. Thank you. Thank you. Bye-bye. LMix, ano channel ng LS mo mapuntahan? Sis L, baba mo bahay mo, Sis L. Dikitan mo si Ma'am Selly. Arian, good night, Sir Kulot. And good night na si Kulot. Sleep na siya, nag-mute na. Arian, isend ko sa'yo yung application ng ginagamit kong tablet, ha? Yung medyo madali lang gamitin. Yung isa kasi medyo mahirap kasi gamitin yun. Pinahirapan niya din ako. Late tambayers din yan si Sis L pag LS. Nawala na si Sis L. Ako magbaba ng bahay niya. Uy, sino tong sexy na tong dumaan sa channel sa ko? If you need someone, I know I only hurt you. I know you need me. I'm not the one you need. Wait lang. Send ko sa'yo, Arian, yung apps na ginagamit. Hindi ka nag-mute, Lot? Mag-mute ka pa bago ka matulog. Lotski. Hindi siya nag-mute. Wait, Arian, PM ko sa'yo. Ayun, nag-mute na siya. If you need someone. Arian, search mo lang sa tawag dito, sa Play Store yan. Tapos download mo, diyan gumawa ng thumbnails mo. Para maganda yung uploads mo, ma-improve mo yung ma-improve yung views mo. Yan, busy lang po muna. Busy pa ako dito, mga camera. Busy lang, malikit lang. Sige, Ma'am Selly. Go. Sige, Arian, ingat ka dyan, ha. Sabi yung trabaho mo, Arian. Ako dito sa awa ng Diyos minsan, pagkagabi na, pag alam na nilang, hindi na ako masyadong nagsasalita, alam na nilang pagkulat mo. Kasi Arian, sobrang laki ng bahay ko, grabe. Tapos ako lang mag-isa buong araw magtrabaho. Kaya minsan, pag sobrang pagod na ako, tapos hindi ko na kaya, hindi na ako nagsasalita, tahimik na ako niya. Parang sila, naiintindihan na rin nila yun pag hindi na ako masyadong nagsasalita. Welcome, Arian. Welcome. No problem. Basta pag may tanong ka or huwag ka mahiya mag-PM sa akin. Tapos, di ba sabi ko pag nag-LS ka, mag-share ka sa group, no problem yun para, kasi iba kasi busy din. Tapos, pag nakita nila yung nag-share mo sa group, papupuntahan ka rin nila. Sometimes kasi, di ba, late na rin ako bumaba galing sa second floor. So, pag pagbaba ako talaga, Arian, na abutan kita, matambay talaga ako sa'yo. Tapos ang channel ni Miss L. Ay, oo nga pala, nakalimutan. Sorry, Ma'am Selly, ito na po, bibigay ko sa'yo. Busy si Sis L, pero siguro pag-alagala. Wait lang.
Ito kunin ko. Oh, yun. I know you may- Dito tayo dumaan sa ano sa shorts videos niya para hindi malabo. Ito po baba ko yung bahay niya. Ayan na Ma'am Selly, ano, binaba ko na yung bahay ni Sis L. Maliit lang bahay Ma'am Angelica, so ang daming anak kasi amo ko. Dito naman Aryan, wala namang problema dito kasi kaso konti lang sila dito sa bahay pero as in sobrang kalat. Yun yung problema ko dito. As in yung buong space talaga ng bahay namin. Lahat talaga kailangan mo siyang linisin everyday. So, ang kwarto sa taas, apat, di ba? Apat yung room sa taas, tapos isang sala, isang balcony. So, yung buong place na yun, Aryan, lahat kailangan mo siyang linisin kahit wala natutulog sa isang kwarto. Kasi umikot sila ng tambay, ganun sila doon, ganun sila dito. Tapos sa baba, ganun din, makalat din. Kaya, minsan, hindi na, ano ko na lang, nasanay na rin ako, pero dati hindi naman yan ganyan yung amo ko. Nung lumipat kami dito sa malikong bahay, syempre may baby na kasi, na buntis kasi ulit yung amo ko. Tapos yun, parang, syempre siguro pagod na rin siya. Minsan, hindi ko na lang. Minsan siguro pagod na rin siya. Syempre mahirap, di ba? Kung may baby pa, inaalaga. Balikan kita si Shelo. Oo, hinihingi niya kanina bahay mo sis El. Sabi ko, gumala ka pagoro. Nasampay, gabi na sis El. Sa gabi ka naglalaba. Grabe yung payat mo. Na yan sis. Ako, Ma'am Sally, payat ako. Anong tawagan nila dito sa akin? Amazona. Kasi maliit-liit ang babae ko lakas ko. Imaginein mo, Ma'am Sally, yung hagdan ng bahay namin. 27 steps yung hagdanan ko dito. So pag kumakain, pag nag-online class yung mga bata, Ma'am Sally, sa umaga, nakakailang akyat baba ako kasi doon sila sa taas nagbe-breakfast. Nakailang akyat baba ako niyan pag ano may pag dito sila sa bahay online class, sobrang hirap. Sakit ng paa ko. Pero malakas ako kumain, ano, Ma'am Sally, yun nga lang siguro sa trabaho. Yan ang problema dito, Ma'am Sally, hindi nila masyadong appreciate yung hard work mo. Dito kasi ano sila, mabait sila pero pagdating sa mga, ang tawag dito, ano sila pagdating sa pera, ano sila, hindi sila mapagbigay. So, sa 6 years ko dito, isang beses pa lang tumaas yung sahod ko, Ma'am Ellie. Ma'am Selly. Compare mo sa ibang mga Pilipina at mga baguhan, ngayon mas mataas pa yung sahod kaysa sa akin. So, ayun, until now, hindi pa nire-renew yung passport ko kasi syempre ayaw nila akong pauwiin. Pero inintay kong kausapin ako ng amo ko. Tapos siguro sabihin ko sa kanila na 1 year lang yung kaya kong ibibigay sa kanila. Kasi hindi ko na din talaga kaya. Dahil na kay Ma'am El. Oo, Aryan, di kita na yan si Sis El kasi ka-team ko yan sa rug team. Mababait mga ka-team ko doon. Isang beses siyayain kita sa ano, sa pag nag si Sir Ramsey. Ang kwarto namin sa taas, di ba, ano, apat. Aryan, tapos may sala, may balcony pa yan. Tapos, alam mo ba yung ano, dito sa baba, dalawa yung isang sala, isang mayles, tapos isang room, may kitchen pa dito sa loob. Tapos sa labas, sa hallway, may isang dirty kitchen kami sa labas. Tapos isang mayles pa sa labas, isang malaking sala pa sa labas. Tapos sobrang lawak talaga ng bahay namin sa labas. As in, yun lang Ma'am Sally, yung hindi nila naibibigay sa akin, no? Pero
Siguro sabi ko nga, hindi ko alam, pwede naman ako magtrabaho ng iba or lumipat sa iba, pero hindi ko alam kung bakit hindi ako makaalis-alis. Sabi ko siguro ano, may mission pa ako ditong tatapusin. Yun ang laging, kung napupunta ako sa mga ibang family, yun ang lagi kong sinasabi. Siguro may mission ako kung bakit binigay ako ni God dito sa pamilya. Oo, kasi sabi nga nila, akala nila daw, ano, pag pupunta yung mga friend ko dito, yung mga sa ibang mga kaibigan ko ng mga bahay, nung sabi nila, grabe, kaya mo yan. Ako hindi ko kakayanin yun yung bahay mo. Tapos ano, imaginein mo Ma'am Eli yung parang blue house, lahat ng ano labas loob puti po lahat. Hanggang sa gamit nila lahat puti. Pamunas, ano, pamunas sa paa, tuwalya, lahat puti yan gamit nila dito. Obsessed sila sa white hanggang sa pamunas sa banyo na sa paahan puti lahat yan. Okay? Parang feeling mo na sa hotel. Siguro kung may bibigay nila yung higher salary, pero hindi ko na talaga kaya kahit taasan pa nila ako ng 500. Hindi ko na talaga kaya, Ma'am Eli. Konti pa rin yun, hindi pa rin siya worth it sa trabaho mo dito pag nagsahod sila ng 25K. Extend ako, Ma'am Angeli, 3 years na walang dagdag sahod ko. Ako din, nabili ng, dito ganyan din naman, Aryan. Dito ganyan din. Dito, ano, ang tawag dito, 4 years ako straight dati, Aryan. Alam mo ba, 1,000 lang yung sahod ko sa dirham. So, hindi ako tinaasan nun. Hindi ako tinasaan 4 years straight yun, Aryan, na walang taas yung sahod ko. Ako hindi naman ako umibo, tahimik na lang ako kasi nagka-problema din kasi yung parents ko sa health nila. Kaya tiniis ko na lang. So, umuwi ako, tapos siguro mga 1 year and a half, nag-offer sila ulit na taasan yung sahod ko. So, pumayag naman ako kasi nung time na yun, medyo mahirap ang trabaho sa Pilipinas maghanap. Followers of comment. Oo, naka-off comment si Selly. Kaya hiningi niya na yung channel mo si Sel kasi ano, hindi tayo makabakas doon sa kanya. Kaya ayun, Arian, ganyan. Tiniis ko na lang dito. Tapos ngayon, dapat tapos na yung contract ko. Parang iniis, pinagtitimbang ko muna. Ako kasi sigurista talaga akong tao. Iniisip ko, pag uwi ako sa Pilipinas ngayon, di ba may COVID pa. Tapos, kaunti lang naman yung ipon ko. Parang iniisip ko, pag umuwi ako sa Pilipinas, baka 1 buwan, 2 buwan lang ako masaya. Tapos, anong gagawin ko? Yan, pinagtitimbang ko yan. Kaya sabi ko siguro mag-extend na lang ako muna. Dikit na pala ako sa 3 main ko. Bukas tingnan ko ang bakas. Sige, sige, sige. Oo, Ma'am Selly, naka-off kasi yung comments mo, hindi kami makabakas sa'yo. Pero yung dinikit ko sa'yo, ano, main channel ko yun, Angeliora. Hindi naman sila nagdadagdag, ano, Ma'am Selly. Di ba nga, ano, nakaraan pa ako nagsabi na expired na yung passport ko. Siguro 3 beses na ako nagsabi. So, until now, hindi pa rin nila isikaso. So, 2 months na lang, hindi na po kakayanin ng passport ko. So, wala akong choice talaga kundi mag-extend. Kung wala lang ako utang, ma'am, matagal na po akong uwi, Ma'am Angeli. Kung nag-extend ka yan, try mong kausapin sila na baka naman pwede mo talaga ganun nga din gagawin ko. Naku, ang hirap ng buhay sa Pilipinas ko, lalo pa, opo, ano, Ma'am Silly, kaya nga sabi ko, di bali nang naghihirap ako dito, at least, may naibibigay ako sa pamilya ko, kaysa naman magkasama tayo, pero magugutom naman tayo lahat pares-parehas. Yun yung sabi ko. Yun, explain ko na rin sa anak ko. Buti naman nakakaintindi naman. O sabi ng friend ko kung gusto ko daw, yan si Sis Empa Chris, pag willing daw ako mag-apply sa Hong Kong, yan, tulungan niya daw. Ang dami ko nang tinulungan ng mga kamag-anak ko, nasa Hong Kong sila, mostly marami sila sa Hong Kong. So, wala namang nag-share sa akin ng idea, tsaka tulong. Kaya inayaan ko na lang, ako mismo yung naghanap ng way para makapagtrabaho ako dito.
True host sacrifice talaga, oo. This is the battle between sacrifices and ano. Kasi realidad ang laban natin ngayon dito eh. Di bali, sabi ko rin sa kasama ko, di bali pagod ako, at least naibibigay ko yung pangangailangan ng anak. Kasi konting pahinga lang, wala, lilipas na naman yung pagod. Pero yung gutom na makikita at saka yung sakit ng kalooban na maramdaman mo na kung nakita mo yung pamilya mo na kailangan nila ng tulong, tapos hindi ka makaabot kahit konti, mas masakit yun. Naku, Ma'am Angeli, kasama ko 4 years na extended, wala din. Oo, ganyan sila. Unless na hindi ka magsalita, ayan, hindi ka nila yan tataasan. Kaya kailangan kahit nahihiya ka, sabihin mo. Kasi ganun talaga sila dito, wala silang pakiramdam. Mabait sila, pero pagdating sa pera, Ma'am Sally, sensitibong usapan niya. Hindi nila kakayanin. Ay, 50 dirham lang ang tingin nila dito, malaking laki na nga sila eh. Taiwan din host, maganda. Hong Kong din. Ako host, Pilipinas masaya ka. Oo, totoo yan. Yan ang sinasabi ko nga sa partner. Magkasama tayo, masaya, gutom naman ang abutin natin. So, be practical na lang tayo. Ang puso at saka damdamin, makaantay lang yan. Pero yung pangailangan natin sa araw-araw, yan yung mahirap. Oo, Ma'am Sally, Sis Epa Chris kasi nasa Hong Kong siya. So, yun yung sabi niya sa akin, if gusto ko mag-ano doon, mag-ipat. Pero pinag-iisipan ko pa. Ikaw, Sis El, mag-apply ka ba ulit? Mag-Hong Kong ka na, Sis El, huwag ka na mag-Middle East. Laki kasi ng sahod sa Hong Kong. Starting pa lang nasa 30 na or 20 plus. Tapusin mo lang yung Aryan, yung 1 year mo. Sa awa ng Diyos, makaraos ka rin yan sa mga atraso mo. Tapos maglipat ka ng ibang trabaho. Maganda, pero maganda pa rin pasukin yung mga Romanian countries. Cyprus, ganyan. Kaso yung ano yata, yung placement fee yata, Ma'am Silly, medyo masakit sa bulsa. Apply nga ako sa iba, mga Angelic. Oo, Arian, mag-apply tayo sa iba. Gusto maghungkong ka, maghungkong tayo. Basta ganun yung plano namin ni Sis Epacris. Kasi may inaayos kaming ano, may inaayos kami sa Davao, no? Pero pag nag-click yun, hindi na ako alis ulit. Pero pag hindi, I need to flight back. Maghanap ng trabaho ulit sa ibang bansa. Siyempre, kakalis na yung anak. Mahal ang placement fee, Ma'am Sally, pagdating ng mga Romanian countries. Kahit sa Hong Kong nga, eh dati naabot ng 80 to 100, di ba? Ngayon, dapat nga wala silang placement fee, pero nanghingi pa rin sila ng 40 to 50 placement fee yung Hong Kong. Mm-mm. Oo, pares naman tayo, Aryan. Yan ang pinakamasaklap na katotohanan na lagi nila sinasabi, abroad yan, mayaman na yan. Ganyan ang lagi sinasabi. Pero hindi nila alam kung na kaming abroad naghihika-hosting kami dito. Kasi wala namang natitira sa ito, sa pera namin. Pagkasahod, padala naman sa probinsya, di ba? Sa family, syempre. Mas nakakaipon pa nga ako, Aryan, dati nung nagtrabaho ako sa Pilipinas. Diyan nga ako sa Pilipinas dati, 50 na sahod ko. Ewan ko yung anong bang yung kaharukan ko na nag-abroad pa. Parang wala na curious lang ako sa buhay abroad, ganyan. Ano yung feeling? Wala sa loob. Hindi ah. Yeah, bro. Ble?
Hindi na si Hindi na Samuel. naman. Di ba naghahat ka saan? Kevin. Naniliksi. Nilis ka sarada. Sige. Ano, sige sis, ano, sis Telly. Thank you so much. Sa anong isang araw ko lang, 3 days pa lang yata, Ma'am Selly, ang uploads ko ng Pansit Pion or 2 days ago pa lang yan. Posting. Sabi ng ate ko, ang taas ng views ng ka-upload ko pa lang na Pansit Pion. Thanks God naman, may blessings din yung YT kahit pa paano. Sabi ng friend ko sa akin dati, min ko din dinikit ko sa'yo. Salamat, Ma'am Selly. Thank you so much. Maabot yata ng 100 to 200 yung placement fees mga Romanian countries. Eh. Mabigat sa pulsa talaga. Mag-apply ka na sa iba, Aryan. Grabe din yung trabaho dyan. Hindi ko kaya rin sa'yo. Pero ano, nung nakaraang mga walang pasok dito, Aryan, ganyan dito na naabot din ng alas 12 yung trabaho ko. Kaso hindi ko kaya dito, Aryan, kasi sobrang laki ng bahay. Tapos pagod na pagod. Tapos magluluto pa. Di ba ako lang mag-isa? Magluluto, maglalaba, Kaya laging patakbo yung gawa ko, Ma'am Selly. Alam mo ba yan sa ibang bansa maganda yung yung mga patakaran nila kasi pag kunwari papunta ka dito flight ka binibigyan ka nila ng 2 months or 3 months salary na libre. Sa Pilipinas wala madadamot ang mga agency. Matalino ang mga agency sa Pilipinas. Kakainin lang nila lahat ng pera, hindi nila i-share sa iyo. Mm. Yan, may 5 million in the house pa tayo dyan. May love shoutout. Maganda yung ganitong usapan lang. Alam mo ba, Ma'am Sally, kahit ganito lang yung yung LS natin, kunti lang yung tao, pero tuloy-tuloy yung live chat natin diyan, mataas pa rin ang revenue nito. Lang yan. Dapat lang yan. Ayun po. Mga palayo, walang nabalik. Oo, enjoy lang. Kaya nga, Ma'am Ellie, di ba sabi ko sa inyo, mas nahirapan akong nisda kaysa kunin yung WH ko. Hindi ako na-stress talaga sa WH ko, promise. In-enjoy ko lang talaga yung pag-live stream ko. Tapos siguro din, masipag din ako mag-support sa ibang mga kasamahan ko dito sa YT. Kaya ginigive back din nila yung support na binibigay. Thankful din ako. Minsan mahihain ako mag-LS. Nag-LS ka rin, Ma'am Sally? Ako dati nahiya din ako mag-LS. Hindi ko nga ako nagpapakita, Ma'am Sally. Tapos inasar ako ng kaibigan namin na isa. Sabi niya, ano ba naman, Angelique? Mag-LS ka, puro naman unan, saka bedsheets yung nakikita sa LS mo. Parang napahiya ako doon. Parang nagising ako. So, yung pinipilit ko mag-LS na walang naka-open na yung cam. Hindi sila nagpapakita. LS ko mo. Kanina. Sige.
Tama yan, ma'am, tapos minsan nga, kung gusto mong mabilis yung double page mo, open mo lang siya sa gabi, ganyan. Yung dalawang account mo. Si CCL, mamaya mag-LS din yung maya. Naabot si CCL ng alas 11, alas 12 bago mag-start ng LS. Bakit kaya? Nagtulog ko yung pilit mo. Hindi ko pa alam yun yung pilit. Wala pa kung hindi mo. Natawa ako dyan sa B8 na yan, mga sili. Ang bibigyan ko, kaya po. Natawa ako sa kanya kasi sabi niya, kalimutan ko. Ayos ng mukha niya. Sorry. Kumali kasi ako. May links pa itry, ma'am, ang sili. Puntahan mo sa Japan GP. May links pa. Isa po po sa Japan GP. Ako, Hindi. Telepon din, no? may ibang mga LS ng sungit. Oo, ma'am Sally, meron kang masukan yun. Eh, lumabas na ako, hindi na ako nagipag. Pero okay din yung main to main kasi main din yung babalik nila sa'yo. Maraming magsusubscribe, maraming subscribers. Advantage din natin yan, ma'am Sally, pag main to main yung lakad. Tapos di ko to watch yung isukli sa iyo. Pilipin ko yan, naiinis ako talaga dati. High blood ako sa ganyan. Ako dikit ako ng dikit, ganyan, kalimbang. Kaya ma'am, watch video, tapos dikit kalimbang. Tapos ang isusukli sa iyo, watch video, tapos wala pa yata 1 minuto. Tapda na daw, full pack pa sasabihin. Wala pa akong one noon dati. Ma'am Sili, na high blood ako lagi.
Naku, sis Angela, hindi ka na madyakitan. Tulog na si Master in the house. Tas, galatin high blood ako niyan sa ganyan thumbs up. Sa pulpak dikit na daw. Kaya na-stress ako mangisda dati. Mas gusto ko pang kunin yung WH ko. Thumbs love dan. Tapusin ko 1, 2, 3. Oo, ganyan din ako. Or mas ideal kasi ma'am, dumaan ka sa short videos nila. Kasi yun talaga sure ball yun di nalalabas. Magandang buhay, everyone. Is Angela, wala na magpa-jacket sa'yo kasi tulog na si Master in the house. Yung ibang main mo, yung Is Angela, yung ang pinasok mo dito, yun yung gamitin mo kasi may jacket na yun. Tapos magbaba ka ng bahay para madikitan ka ni Ma'am Selly. Kasi wala na magja-jacket ngayon kasi si Kulot tulog na. Basta ako happy, ako, ina-stress talaga ako sa banana na yan. Kaya sabi nila, yan, baliktad ka, mas gusto mo pa yung WH kaysa sa banana. Naku, ewan, basta sa banana, stress talaga ako kung saan ako, LS na pupunta. Tapos sakit ng kamay mo, sa mata mo, sa tutok, magsukli-sukli, ganyan. Tapos, kinabukasan pagising mo, lagas pa. Stress na ko, stress. Ano ba? Buyan ang oras na dyan. At 10 na. Ako sa umaga, ako lahat, full yung trabaho ko sa umaga. 5:30 gising na. 5:30 o 5:20, ganyan gising. Tapos, laban na ako ganyan, sis Angela. Saging, yun ang hindi na, talaga ako na-stress ako dyan, no? Hindi pa ako nag-graduate ng 1K. Stress ako dyan lagi sa banana na yan. Nakakatuwa dati si Marcosina may hawak ng bahay ko kasi busy ako lagi dito. Nakakatuwa yun kasi pag may didikit sa'yo, titingnan niya talaga muna yan kung may diba? Magsasabihin, Angeli, full pack dikit, pasukli na lang. Tapos ang gagawin ni Marcosina, nakapin kasi yung bahay ko, sisilipin niya yung bahay ko kung talaga may dumikit. Pag wala yan, magyaw-yaw yan sa dyan sa LS niya. Naku ha, huwag niyo ako binubudol, dikit-dikit kayo dyan, wala. Tinignan ko yung bahay ni ate, walang dumagdag. Stress talaga ako, saging na po. Pero nung nag 1K ako, Ma'am Selly, yung iba kasi di ba nag-graduate ng 3 beses sa 1K, ako hindi sa 1K. Nagpag-graduate ako kay Board Vlog. Doon ako nag-graduate ng 1K ko, hindi tapos na lang. Pag 3 hours na to si Kulot, maliligo na. Diba Ma'am Selly, na-survive natin yung 30 minutes kay Kulot. Bakit yung iba host pagka na military agents of Dedma? Malaki. Oo, yung iba naman, Ma'am Selly, parang mayabang na ba? Malaki na yung bahay nila. Kaya minsan saludo ako na sa malalaking bahay tapos pumapasok dito sa LS namin mga small YouTubers, no? Yun, nakaka-flattered yun. Pero napapansin ko talaga mostly ng mga malalaki yung bahay, yun tayo mahirap, mas masipag mangisda. Medyo na ako naman. Sige lang, Aryan, may maliligo na rin ako. 11:20 na dito sa amin. Dansa na kapin. Ayun, dansa na kapin si Sis Angela. Hindi yan yung main channel ni Ma'am Selly, Sis Angela.
Kaya minsan nakikitambay ako sa mga maliit na bahay. Masarap pa nga yung mga maliit na bahay kasi ang mga tao doon, mostly din mga small YouTubers. Pag nagdikit talaga, totoong dikit. Kasi pag malalaking bahay na ano, kaya ka balikan, parang didikit ka sa kanila. Kung gusto ka for guys, kiss me in the morning, kiss me in the night, kiss me in the day. Si Angela kumakanta rin pala ako. Huwag tuwa ako dyan kay Sarah na yan, yung movie nila na ganyan yung pinakanta niya. Kiss me, hold me, love me, darling. Hindi ko alam yung lyrics niyan. Marami ako na-experience na ganyan. Oo, Ma'am Cindy. Kaya isang beses na pikon ako doon sa kay Kamo yung vlog. Ang dami-dami ko nadikitan ng members, ganyan. Tapos walang magbabalik sa akin. Tapos ay dikitan. Dikit ko na yan lahat. Tapos wala mo lang na isa nagsukli sa akin. Nagtawa talaga. No? Tapos yung parang napahiya tuloy si host nung tinawagan niya yung mga members. Ma'am Angela, anong mail mo? Ako na naman pa ayan, singeris yan. Si anong sayang, sis Angela, hindi kita mapakyat dito. Tulog mo si Master na. Tulog. A kiss me in the morning. A kiss me in the night. Sis Angela, yun lang yung, yan yung ano ko, kaya ko iambag. Delicario, yun, love your duet. Anak mo. Kiss me, hold me, hug me, darling. Well, yun. Hindi ko alam yung lyrics yan, sis Angela, pero gusto ko ba ano, yan. Tan. Pag may instrumental din sis Angela, hindi ko na lang pantayin yan. Talaga. I feel so sad and lonely when my life seems pale and oh, I wish you're here beside me, here to stay my whole life. One, believe me, who can make my dreams come true. Pag birthday siya, mostly akit ako ganun kantayin ko. Maghanap muna ako ng lakas ng loob. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me, real. Kiss me, hold me, hug me, darling. Oh, you're mine. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Me in the daytime. Wait
Nang titingnan ko kayo sa baba kasi wala. Kasara yung isang phone ko. Maybe me hug me darling with all your might. Mm. Mm. So sad and lonely. And feeling blue. You're beside me. Wait lang. Hindi ko malam si Kulutan. Paghanap mo na ako ng lakas ng loob si Robsty para makakyat ako sa LS mo. Sabi ni Sis Angela mag-practice daw ako guys. No? Kasi lahat ng umaakyat dun sa LS ng founder ng Rab Team kasi Ma'am Cindy, mga songeries. Yung birthday ng mami niyo. Ayan. Yan nakikita ko na kayo sa baba. Only one. My dreams come true. And this is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Sa ano ba yun? Bala ka dyan, kulot mo CPR ka magkatugtog. Nilinisin niya ni kulot CPR niya. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. A kiss in the time. Hold me real time. Tulog na siya, Sis Angela. Tulog na siya, iniwan niya ako dito. Iniwan niya. Ako yung nag-LS kay kulot na bongga. Tulog na si kulot, Sis Angela, kanina pa, 30 minutes ago. Hug me, darling. Posin yun po para masaya. Sige, para masaya tayong lahat. Sige, tapusin mo yan, sis. Ma'am, tapos ako, mag-exit na rin ako, kailangan maligo. Pero hayaan ko lang yung LS, kulot ka dyan, okay. Kasi sayang naman. Bahala sa dyan hanggang malubat siya. Kaya lang, gagamitin ko pala yung phone ko, kulot. Tapos mag-edit ako ng banner ni Ma'am Carmela. Kung bagas din po. Poni, ito poni. Yan na, maingay na rin yung kasama ko. Ayan. Kasi 8:30 p.m. na sa amin. Kasi 8:30 p.m. na sa amin. 8:30 pa lang po dyan sa inyo, Ma'am Selly. Saan ka po ba ngayon, Ma'am? Laki ng bahay mo, Ma'am Selly. Hindi bakit off comments yun? Naiya siguro si Ma'am Selly mag-comment yung mga tao. Ganda naman ang boses niya.
Yung main niya, sis Angela, Telly Coleman. Ibigan ko si Ma'am Grace. Si Ma'am Grace, ibig sabihin yung friend ni Kuya Del. Ma'am Grace yun. Telly Coleman, nakadikit na sa inyo. Entry pala yun, 2K views na. Sana all na hindi 2K views. Oo, galing naman. Galing naman Sally. Si Angela, maligo na ako. Ay na ako po. Sige, sige, Ate Sally, sige po, maliligo na rin ako. Hindi ko na kaya. Na rin ako, 11:13. Saka kailangan ko mag-rest ng maaga. Hindi ko magaling. Hindi ko maganda yung ramdam. Hindi pa stable. Meet to in a while. Sige, go, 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 sis Angela. Maliligo na rin ako. Iwan ko lang itong release ni Kulot. Ganyan lang kami. Napa 3 hours pa na rin si Kulot eh. Yan, naka 3 hours na kami. 3 hours and 12 minutes na kami. Thank you guys. Thank you Ma'am Sally. Thank you Sis El, Sis Angela Corbo. Thank you so much sa pagtambay nyo dyan sa baba, no? Ma'am Angela, 6 minutes playing. Ingat po palagi. Sige Ma'am Sally, kita-kita po tayo ulit dito. Hope to see you around. Thank you Ma'am Sally from Sis Angela. Sige po Ma'am Sally, lagi lang po kami dito nakatambay sa bahay ni Kulot pag mga ganitong oras. Ganong oras. Makikita niyo po kami dito nakatambay. Kasi pag ganyan na medyo na ako sa trabaho. Luwag-luwag na. Hawak na ko ng cellphone. Paano? Tambay muna wala. Eating. Mogol eh. Huwag tawa ako dyan sa kasama ko. Kung nagpo-usap ng tulong. Edit ako. Edit ako in a while or exit ako in a while. Sige sis Angela, kasi kailangan ko ayusin yung Hinihintay ko pa yung kay Sir Rams Day, sis Angela. Hindi ko pa na-fix yung mga ko. Yung mga videos niyo na sinend sa akin, hindi ko pa na-fix. Hinihintay ko yung kay Sir Rams Day. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your mind. Nakaidlip na yung kasama ko. Ginising ko. Nagulat siya si Angela. Kumari, guli good night. Kalas. Muharram. Liya barbar ang impinom. Gawa daw siya ugma. Ugmura. Thank you, sis Angela. Thank you, Sir Ramsey. I am very honored and proud na bumigyan ng congrats si Sir Ramsey sa akin. Siyempre, pinagmamalaki ko lagi yan talaga. Ako sabi ko ako sa yung founder ng Rock Team, wala akong bait, sobrang humble. Wala akong masabi. Hindi siya yung kagaya sa ibang mga founder na leader, talaga pag leader na talaga. Hindi sila nagpapakumbaba sa mga members. Sabi ko, thankful ako sa Rock Team kasi yung founder sobrang humble.
Yan sinasabi ko mga friends ko dito na hina ng net niya. Umay na talaga ang net ngayon. Hindi na kahit dito. Kanina nga, nag-web LS ko, hindi ko alam kung ilan yung W8 ko kanina kasi nag-loading siya. So, hindi ko na siya ma-end. Nag-ikot na siya nag-ikot, hindi ko siya ma-end. Parang si transitions. Busy si sir. Okay lang yan. Okay lang si Sandy lang. Kung hindi siya abot bukas, okay lang. Hayaan mo na. Kasi nagkahiyat kay Sir Ramsey. Magkabala ko tayo. Sobrang busy din ni Sir. Alam ko naman yan, naintindihan natin. Yahoo, yahoo, yahoo. Kilos mo'y nadarama. Ang ito. Sinabi. Niluluto ko yan mo asawa mo. Kaya chill ka muna dyan.
niluluto pa yan. Kaya huwag ka mawala ng pag-asa. Kaya mo yan. Miss Angela, mag-ano na tayo ha, stop na ako, maliligo na ako. Ang dami ko pang gagawin, ayun, mga approach, hindi ko pa na-edit yung premiere ko. Yung friend ko nagpagawa ko ng thumbnails. Ang dami ko obligasyones. Banjing pa more, Angelina. I guess you heard, I guess you know, that I told you, but I guess. I-replay ko bukas ni Sisita. But I know that it's real. I hope you don't mind if I say what I feel, like somebody else would do. This could not be happening to me. But you were there. You were everything I never seen. Anong oras kasi si CL LS? You come from this world with empty still. I was so low. Ang dami sa akin message sa messenger. I opened my eyes and you. Can I take your smile? Oh, oh, the magic in your eyes. Kailangan kaya ko sis Anila ang aking may share na kanta sa live stream ni Kulot. No? Hindi siya kanalot at hindi talaga ako professional singerist. TikTokerist lang ako. Bakpak si sis Angela. Niluluto ko pa yung talent ko sis Angela para sa birthday ni Sir Rams. The storm had passed. Look at all the colors that's not. May boses daw ako sis Angela, kaya lang wala akong lakas ng loob. Kaya dito lang ako matambay kay Kulot at kakanta ko. There are nights when the wind was naku, akyat pa more. Kung dito sila maliit na maiksi lang pagdaanan nila. May bongga, may pa-birthday sila. Ang sarap si Angela pag may community kayo sa yung isang buong magkasambahay kayo lahat tapos puro Pilipina. Ang sarap. Yan sila celebrate silang birthday. Ang friend nila. Alam kong mayroon na iba. Iiyak na yan. Hilos mo'y nadarama. Pangako ay inalimutan mo na. Wala nang masasabi, di ba? Hapit mo'y nalamig na. Ihalik mo'y wala nang agaw ka man ng iba sa akin. Pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba. Mananatiling ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko lang lamang. Bawat hakbang palayo ka. Walang linaw na babalik
this song is dedicated to Sis Epakri. So later maybe she is going to wake up, then she will replay this song. Bawat hakbang palayo ka, ng linaw na pabalik ka. Di aminin ng di nalilihim. Ikaw at ako'y tapos na. Aray, ang sakit. Broken hearted kasi yung mga favorite song ko si mga sakit sa dibdib. Good night, everyone. Yan lang aking maibabahagi sa LS ni Kulot for today because also my throat is need to have some. Relax muna tayo. Galing-galing. Sis Angela na ko. Makatay ang kilalamunan. May boses din ako, Sis Angela. Pwede ba? Pwede na. Nakanta ako dati sa school namin. Ano, hindi ako marunong sa Sis Angela sa mga mag-timing ng instrumental. Yun ako, diba? Nikilig si Sis Angela. Later, alis, ipag-edit na. Mag-edit ka na, Sis Angela. Sinugod ka ni Yobo, di ba? Sabi ko sa'yo, sinugod ka, Sis Angela. Yan sa binili ko kasi sa binili ko. Kaya tinanong kita dito sa bahay sa Tipakri, sabi ko kasi busy ako. Practice ka, practice. Practice jud kung taman lagi pa. Kay na, ulaw di ito mag-akyat dito sa rag team ba. Kailangan may talent time say 1/4 lang sabi sa sila. Mao ra gid yung pagsugod sa akong career Sis Angeli Ora na gid ni. Naagi siya naana siya may talent kaday. Tapos Ginoo. Walay ka sa akin kung bakit. Sure, di pa YouTuber na ka. Pwede na. Kung bakit hanap-hanap ka, ang iyong buhay lagi na lamang sa isipan ko. Bakit di magawa nitong damdamin ang paglimot sa mga nagdaan? Di ba, libagon pa? Hindi ko talaga Sis Angela matawid. Hanggang dyan lang talaga siya. Hindi ko siya matawid pataas. Sadya nga bang ganyan? Pag nagmahal ay di matatakasan. Yung iba dinadala na lang sa teknik yung mga libagon. Hindi pa marunong na. Tawa si Sis Angela. O si Sis El, yata mag-LS na. Naku, na oras na baka nag-start na si Sis El. Nakakulot hanggang dito na lang aking contribution sa iyong LS. O, naka 1 hour akong mag-post dito sa iyo. Marami ka nakutang sa akin. Kumanda ka at nung Pasko na sisingilin kita ng bonggang bong. Si Kulot kasi si Angela, family sila ng mga singer, mga songerist nila. Kasi yung kapatid niyang twins, mga singers din.
Bye, Sis Angela. I need to off now. I need to go shower and rest for a while. Tapos, kung titinaw ni Sis Ellie, tatambay ko lang yung bahay ko doon. Parang kagaya ng dati, iniwan ko lang sa kanya ang aking kabiyak na katawan. And then after that, I need to sleep. And hey. Isbi ko lang ng sutil, nag-love shout out, hindi ka namalaw dito. Busy ka na naman niya kayo hinyo, no? Naku, tigil-tigilan niyo kung dalawa, ha? Bye-bye na rin. Ayun, bye-bye na Sis Angela. Thank you so much sa patambay dito kay Kulot, guys. Thank you, Rocky. I love you all. Kulot, I need to go down because I need my phone. Kasi mag-edit ako ng thumbnail si Ma'am Carmela. So, pasensya na Kulot. I need to go down. And thank you for giving me the opportunity to hear my voice here in your live stream. Feel na feel niya gid mag-host. Oh. Maulaw day ka day oy na naunsa man hinuon ka. Bye, Sis Angela, I love you. Mwah. Imagine ko yung tawa ni Sis Angela. I love you. Goodbye. Maliligo pa ako, Arya. Tapos ka sa work mo? Look at all the colors that imagine your face like what somebody else to do. This could not be happening to me. But you were there. You were everything I never see. Guli na, Ma'am Angeli. Ano